Ashika! So, ayun na nga po. Meron po akong ipa-flash sa aking buong video na numbers. Pwede niyo po siyang i-comment sa comment sections. Kailangan po is simula first number hanggang last number is magkakasunod po siya. Hindi po pwedeng in any order. And sa makakakuha po ng perfect number combination is meron po akong pa-price sa inyo. And free shipping ko na po yun. Hope na magustuhan niyo yung full video na to. And hindi niyo po maski para makita niyo po yung mga numbers na ilalabas ko. So, come on, let's start! Mwah! I-report natin. Paano i-report? Hindi rin naman ito marerefund. Hello mga ngashika. So for today's video is mag-haul ako nito. I-video ko na siya, then feeling ko kasi may problema tong nagising lang ako, may tumawag. And kailangan ko video siya, i-open siya para in case na may problema is ma-report ko. Feeling ko kasi, look. Naririnig nyo ba? Parang may problema. So kailangan i-open ko na siya. Feeling ko may basag. Pagka-receive ko pa lang, pagkahawak ko pa lang nito is naramdaman ko na parang merong basag. So, ayan. Open ko na siya and picturean ko siya. Basag. Dapat kasi nakabubble gum. Ito may damage yung uso. Kulang-kulang, walang spoon. So, anong kailangan gawin? I-report natin. Paano i-report? Hindi rin naman ito marerefund. So, ngayon, itutuloy ko na lang dahil dumating naman na si Shopee. Medyo may problema lang. Itutuloy ko na yung ating DIY. Lagay natin siya. Ayan, yung din ang ating tanduay ice. Hugasan natin. Ibabad na lang natin para matanggal yung sticker. So, ayan. Ito is sa loob na, hindi ko alam kung paano ito tatanggalin. Linisin na lang din natin. Ito siya dati, ganyan siya. So, papalitan na natin yan ng bago. Dito ako sa loob, sa likod ng aming bahay. Palitan natin yan. So, ayan.
So, ayun. I'm back. Pinakita ko sa inyo kanina yung ating paglilinis ng babasilin natin na bote na galing sa tanduay ice. Ayan. Sa mga tinanggal natin yung sticker, nilinis natin, and then hindi sana ito ang schedule ko para mag-haul. Pero H0ME! Nakakainin mo yung plastic. Dito ka na lang. Huwag ka na nakakainin eh. Dumating na nga yun sa Shopee. Chinek ko siya kasi may na-feel na talaga ako dun sa pag-receive ko eh. So, ang laman niya is una, ito. Ayan. Ganito siya. Stopper. Ayan. Ganyan. I have 1, 2, and 9. Hindi pa din no? So, I have 9 pieces stopper para dun sa nilinis nating bote. And, meron din ako, ano bang tawag nito? Yung sa bamboo, para pag naggagawa ng kebab at saka ng sushi, maki, yan. Bumili na rin ako niyan. And, ito, kasi hindi ako nakakapunta na salon, wala tayong pagpunta ng parlor. So, sarili-sarili na lang tayo. Nabuksan ko na siya, dalawa siya. So, try ko na agad yung isa. Ayan, nabuksan ko na siya. Mas okay yung sa akin yung sa SM, sa Watsons. So, ayan, may dalawa tayo. And then, meron din ako, kakainis talaga. Eto, yung ilaw na to na, maliit lang naman siya, pero maganda yung ilaw niya. Pinapump lang siya ganyan. Mamaya, itatry din natin yan. I have 1, 2, na siya. Ayan. Pang 5 siya. Bukas na siya. And kung may makikita kayo, ayan, parang may mga babasag-basag dyan, na mga maliliit na bote, na glass. And nasugatan na rin ako kanina, pero hindi naman masyado dumugo. Ayun. Tapos, ayan, pang 6 to. Ayan, meron. Nilinis ko na to eh. And, ayun na nga, meron akong itong binili na to. Ayan siya. Spoon po, meron siyang spoon covered and, seasoning jar. So, ayan. Meron na siyang kasamang spoon and yung takip niya. Lalagyan natin siya ng pepper, magic sarap, mga ganun, salt. Meron akong 4 pieces, pero basag nga. 4 pieces siya, may basag, may damage yung isa. So, ito yung pangalawa. And kulang din yung spoon. Yung isa wala. So, ayan, meron tayong 3 pieces na seasoning jar na hindi siya basag. So, ayan. And yung isa is talagang durog. Kasi pagkuha ko talaga dun sa pouch talaga, yung maririnig nyo talaga kung inabot siya sa akin, ganito. Ganyan, sabi ko dun sa nag-deliver sa akin ng JNT, kasi siya, ayan o, meron pang mga bubog-bubog. JNT na Shopee, ayun. Sabi ko, kuya, sigurado ako basag talaga to. Hindi naman nila kasalanan yun, sa pasa-pasa din yun. So, wala silang, dun, yung nag-deliver. Pero, alam naman din siguro niya na basag. So, ayan yung naabutan ko. And, sobrang basag. Ayan, nakita nyo ba siya? As in, oh well. Ayan.
Ayan siya. Basag na basag, di ba? Hindi siya naka-bubble wrap kasi naka-bubble wrap lang yung mismong pouch. Hindi siya isa-isang naka-bubble wrap. Dapat yung mismong ito yung binabubble wrap tsaka ilalagay dun sa... Kasi ganito siya eh. Nakaganyan siya oh. Tapos ito nakahiwalay. Ayan. Nakaganyan siya. Ayan. Hiwa-hiwalay siya. Ikaw lang mag-a-assemble. And yung last niya is charan! This is it na! Light bowl. Ayan. Light bowl siya. So, ganito po siya. And, so, ito siya pag ayan, ganito siya. Ito siya. Tapos, meron din siyang AAA na battery. Ayan. Lagyan natin. Kailangan kong bumili tomorrow ng battery. Battery. See? Ano sila? Takto na. Ganyan siya. Try kong patayin nga yung ilaw. Tapos ito lang yung ano. Ayan, ganyan siya. Mas malakas pa sana to kung malakas yung battery. Okay? So, ayun mga Hellokitty. Tara! Try natin. Kahit hindi masyadong working yung ating battery, pero papakita ko na lang din sa inyo. Then, kapag okay na yung nakabili na ako ng battery na malakas, na bago, post ko siya sa Facebook o pakita ko lang sa inyo. Or i-update ko kayo dito sa next vlog ko. Yay! And, ano pala, sa mga gusto pa makahabol, maka-join sa games, para sa birthday games ni Maring Mayus, ayan, pwede po kayong makahabol. Yan ay, tara, let's go! Start na tayo para hindi naman masyadong mahaba yung ating video. Montage natin. So, ayan, dalawa yung link na inorderan ko. And, ginupit ko yung ating sticker para dun sa label. Dinikit ko na siya isa-isa sa mga bote na nilinis natin kanina and nilagyan ko na rin ng laman. Hindi ko na sinama sa video kasi medyo hahaba na yung ating oras. So, eto na. Montage na natin yan in 3, 2, 1. So, ayan na yung mga ilaw kanina. Nilagyan ko na ng battery. Yay! Online. Yan. Pag off-light, so ayan na siya. Isa-isa ko nang pinaglalagyan. Ganda. Char. And this is the final look, mga Hellokitty. Hope you like this DIY bottle. Ayan na siya. And 3, 2, 1. And ito naman yung ating Hello Kitty CR na na-DIY ko din and na-makeover ko. Ganyan ko siya ng light sa bowl, sa sink, and dun sa ating face mirror. Hope you like it! Hey! So, ayun na nga
nga po mga Myoshikes, I hope na nakuha nyo ang ating combination number and hindi po siya in any order ha. Sana po simula umpisa hanggang dulo, yun po yung magkakasunod na number. So, sasabihin ko po yun sa comment section kung may kulang and okay na. So, kung sino lang talaga yung may perfect and after 1 week is, ayun, pipili ako doon pagka natuwa naman ako, sunod-sunod natin na gagawin niya. So, ayun, ang masasabi ko lang ay thank you very much and so kung bago ka pa lang po sa aking video, hello po! And ang masasabi ko is love, love, love! Sharing is caring! Bye-bye! Sobrang antok na ako. Pagod na ako. Wala ng mata.